Paimbestigahan daw ni Environment Secretary Roy Cimatu ang isinusumbong na operasyon ng mga minahan sa Santa Cruz, Zambales. Bibisitahin din daw ng kalihim ang mga barangay na apektado ng nickel mining. Si Rainiel Pawid ang may report. Noong nakaraang linggo ay dinulog ng ilang Zambalenyo ang problemang hatid ng patuloy na operasyon ng ilang mining companies sa bayan ng Santa Cruz, Zambales. Inirereklamo ng mga residente ay ang patuloy na pagbagsak ng mga nickel silt mula sa mga mining companies na ipinasara na ni dating Environment Secretary Gina Lopez. Nabalot ng nickel ang 5 barangay na kinabibilangan ng Barangay Lomboy, Gisgis, Tubo-Tubo Norte, Tubo-Tubo Sur at San Fernando. Binalot na rin umano ng 4 na pulgadang nikeladong putik ang mga palayan na napinsala pati mga aanihing palay. Problema rin ang putik dahil bumabara na ito sa mga ilog. Inilapit naman ng CLTV 36 News Team kay Environment Secretary Roy Cimatu ang suliranin ng 5 barangay ng Santa Cruz. I-check ko yun. Balak ko nga pupuntahan, kaya di nga namin napag-usapan kanina. Pero eventually, kasi under ano pa kasi ito, review yung mga cases nila. Tumanggi namang sagutin ni Cimatu kung patuloy ang operasyon ng mga ipinasarang mining companies ni Gina Lopez sa Zambales. I refrain muna na mag-comment about yung mga issues na yan. Naging mailap din si DENR Environmental Management Bureau Region 3 Director Lormelin Claudio sa usapin ng iligal na minahan sa Zambales. Pero handa naman umanong sumama sa inspeksyon si Claudio para matugunan ang nasabing gusot sa Santa Cruz. Siyempre kung sasama nila kami dahil may environmental concern din doon. Inaasahang sa susunod na linggo ay pupuntahan ng DENR ang bayan ng Santa Cruz para maresolba ang reklamo. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.